Pag naano ko po, pag naisip ko po, mahirap po talaga. Mahirap po. Mahirap. Sasagutin po ng Ako Bicol Nanay lahat ng babayaran nyo sa ospital. Sabi dito ni Congressman Saldico, ang congressman na may gininto ang puso, yes, we have a lot, let's pay lahat. Personal kayong aalalayan, ma'am. Ayan. Kasama nyo si Miss LB. At pan-admission na yung pagkain nyo po, sasagutin pa rin po niya. Oh! Sobrang saya po. Sobrang talaga. Salamat. Salamat po. Salamat. Maraming salamat po sa Ako Bicol na natulungan po ako dito sa aking problema. Maraming salamat po kay Congressman Saldico po. Kay Ma'am LB po, thank you po. Salamat. Ikaw po ang paraan din po papunta kay Congressman Saldico po. Salamat. Palaing ka na Ikaw. Kasama natin ngayon sa ating studio si Nanay Elma. Ayan, magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon po. Opo. So, kayo po ang asawa ni Tatay Ramil. Opo. Opo. So, kumusta po ngayon si Tatay Ramil? Bali po, nahihirapan pong lumakad. Bakit naman po siya nahulog sa pili? Sige lang, Nanay. Opo, naiintindihan po namin kayo. Ganun po talaga kahirap pag... Pangkain lang po. Ang mga pang-ulam. Umakyat po siya ng pili para po may maulam po kayo. Lalantahon sana. Oo, itutula partner. Tula, Dito, pinulang pili. Opo. Nalalawi ka. Nalalawi rin ako. Ayan, bumalik ka agad partner sa iyo. So ano po yung ginawa ninyo, Nanay, nung oras po na mahulog po si tatay sa pili? Bali po, dinila po sa ospital. Pina-check up po, tapos ni-refer kami sa Sorsogon para doon daw po magpa sa orthopedic. So bali na X-ray din po siya, lahat-lahat po. Tapos wala pong na find out na wala siyang diferensya dito. Sa kamay lang po, tsaka sa shoulder ata. Ito po bang inakyat ni tatay na pili ay sa inyo po itong puno? Opo. Oo, palagi na niya po yung ginagawa? Opo. Talagang pag wala po kayong maulam, yun po ang ginagawa ninyo. Opo. Yun ang pag-ulam namin. Opo. Bakit po kayo naiiyak, Nay? Pag naisip ko po. Ilan po ang mga anak nyo, Nanay? Bali 3 po. Malalaki na? Opo. Malaki na po. Ang kambal, ang bunso po, bali, grade 7. So, Yung panganay nyo na ilang taon? 24. Nakakatulong na din po sa inyong pagbuhay-buhay? Hindi pa po kasi kapapasok lang po. Nagtrabaho pa lang po sa SM po. Okay. So ngayon po na nahulog nga sa pili yung inyong mister, kumusta ho ngayon? Saan kayo kumukuha ng kabuhayan? Paano yung pang-araw-araw? Galing po sa nanay po niya. Sa nanay niya? Opo. Binibigyan po kami ng bigas. Yung pang-ulam po, kung meron, binibigyan din po. Kung wala, yung mga kung ano na lang po. Gaano po kahirap? Mahirap po talaga. Mahirap po. Mahirap. Dati po katuwang nyo si tatay, nahihirapan na kayo. Ngayon pa pong meron po siyang dinaramdam, mas mahirap. Ano po, Nay? Opo. Ano pong naiisip nyo kapag sa ganitong sitwasyon? Wala po, nilalakasan ko na lang po ang ko para hindi ako bumigay. Para Huwag kayong bibigay, Nay, ha? Huwag po kayong bibigay. Laging pong naandyan si Lord para tumulong. Nandito po si Congressman Saldi ng Ako Bicol. Ano po yung advice sa inyo ng doktor? Daw po, for operation daw po. So kailangang operahan? Opo. So ano po ang kailangan ninyo, Nanay? Yung pambili po ng stainless po. Wala talaga po. Pambili ng stainless? Opo. Tsaka yung pang-hospital po. Okay. Pag nalagyan daw po ng stainless, Nanay, ano daw po yung maaring mangyari kay tatay? Makakalakad muli po siya? Daw po, sabi ng doktor, may possibility naman daw po na pero hindi na po yung tunay na niya, parang defect na Hindi po. na mababalik sa dati? Opo. Okay. Partner, para mabigyan ng solusyon ng problema ni Tatay Ramil na nandito ang kanyang misis ngayon, kasama natin ngayon sa ating studio ang Ako Bicol Party List Coordinator na si Ma'am LB Sidenio. Ma'am LB, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo. So, Ma'am LB, narinig niyo po yung kwento ni Mrs. kung paano po nangyari sa kanyang mister. Ano pong magagawa po natin dito? Actually, Sir Joss, Ma'am Remy, si nanay po, lumapit na din naman siya sa akin.
And then si Congressman Saldi po, kinausap ko din, tinawagan ko si boss, sinabi ko na ganito yung kailangan ni nanay. At nakausap ko din po yung doktor, yung social worker na may hawak sa kanila. Sinabi po na kailangan daw pong maoperahan talaga si tatay. Medyo malaki-laki po yung kailangan nila. And then nakwento din po ni nanay na lumapit siya sa ibang agency, tinanggihan siya. So, Sa atin, hindi yan pwedeng mangyari nang tumatanggi tayo. hindi ng po mga tayo lumalapit. tumatanggi. At may nababanggit si nanay na kailangan daw po yung stainless. Yes po. Yung stainless po, nakausap ko din ninyo sa supplier, po-provide po ng Ako Bicol. So, sasagutin po. Sagutin ng Ako Sasagutin Bicol. po ng Ako Bicol nanay lahat ng babayaran nyo sa ospital. Yun pong cash na kailangan i-refer namin kayo sa DSWD. May konti kasi yan, Sir Jos, na patient share. Hindi po lahat sa guarantee letter kasi yung doktor, di ba, yung supplier. Meron sila. Magkano na rin kailangan nyo lahat? Bali, 29,000 po. Yung cash na kailangan nila. Pero Opo. po yung stainless na kailangan is 300,000. Opo. Sagot na yun ang Sagot Ako na. 300,000 worth nung Stainless. stainless ay sagot na po ng Ako Bicol party list ni Congressman Saldico at ni Congressman Thank Gian. you po. Thank you po. Yes po. Salamat po. Ano po ang gusto nyong sabihin sa programang ito, sa Ako Bicol at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po kay Congressman Saldico po. Ang dahil sa inyo po, maayos na po, maoperahan na po ang asawa ko. Sana po, tuloy na rin po siya sa paggaling niya. Sir Jos, ito ang message. Maraming salamat po talaga. So, kumusta? Anong pakiramdam nyo ngayon, nanay, na sinagot na po ng Ako Bicol itong pagpapa-stainless po kay tatay? Sobra po, sobrang Partner. masaya po. Sobra. Basahin ko lang yung naging response ni Congressman Saldico. Aha. Ang congressman na may Ibig ginitong sabihin, puso. nag-message partner si Miss LB para Oo. malaman ni Congressman Saldi ang pangangailangan Yes ni po, nanay. yes Sige. Okay, sabi dito ni Congressman Saldico, ang congressman na may gininto ang puso, yes, we have a lot, let's pay lahat. Ayan! We have a lot, let's pay lahat. Ganon Ura mismo. ang ura mismong Ang naging response. reply ni Congressman Saldico. Opo, thank you po, Congressman Saldico. Salamat po talaga. Salamat. At aside niyan, partner, sagot na ng Ako Bicol Party List yung pagpapa-stainless ni Tatay Ramil. Siyempre, partner, Aalalayan pa. meron pa tayong munting handog, partner. Maliban dyan, aalalayan pa sa DSWD. Yes po. And then may mga laboratories po na kailangan gawin bago i-admit si tatay, di ba, ma'am? Yung antigen Sagot pa rin test. yun ang Sagot Ako po ng Ako Bicol yun. Pupuntahan nyo lang po ako sa Malasakit Center. At ang kagandahan pa nito, personal kayong aalalayan ni Ma'am. Ayan. Kasama nyo si Miss LB. Ang ganda ni Miss LB, kasama-sama nyo nanay para itong problema nyo kay tatay, itong proseso, matapos na po kaagad. Opo, Ayan. Salamat At po. pan-admission na yung pagkain nyo po, sasagutin pa rin po. Oh! Pati pagkain pa. Pati pagkain. Apo, kakausapin natin sa dietary na yung supply po ng pagkain ninyo ni tatay kasi hindi sila makakauwi at medyo wala naman talaga. Napuntahan po namin actually, Sir Josh, yung bahay ni nanay. Sinabi ko na po kay boss, sasagutin natin pati yung pagkain. Nanay, anong pakiramdam nyo ngayon? Sobrang saya po. Sobra talaga. Salamat. Salamat po. Ganyan, partner, ang feeling ng isang asawa na syempre, Okay. At maliban dyan, partner, maliban dyan, partner, medyo na ako, partner, kay Naantig nanay. yung Naantig ang damdamin aking mo. damdamin. At syempre, alam ko yung pakiramdam na may pagmamal yung asawa sa kanyang asawa, partner. Nanay, meron din pong munting handog ang aming programa para sa inyo po. Tanggapin niyo po ito, nanay. Thank you po. Salamat po. Salamat. at maliban dyan, para sa sunod na araw ka naman manghingi ng bigas sa biyanan mo, meron pang padala sa iyo itong programang ito. Pasok. Ayan. Pasok, i-share mo naman sa iyong biyanan. Ikaw naman ang mag-share. O may food packs pa. Ayan. Na handog ang programang Bitbitin ito. niyo ito, nanay. Ano po yung mensahe niyo, nanay? Masasabi niyo po kay Congressman Saldico sa Ako Bicol at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Salamat. Maraming salamat po sa Ako Bicol na natulungan po ako dito sa aking problema. Maraming salamat po kay Congressman Saldico po. Nang dahil sa inyo po, natapos na po parang nabawasan yung problema namin. Hulog ng langit. Nawala yung problema ko. Para kang nakatagpo ng tagapagligtas. Opo. Okay. Pwede po magdagdag pa. Sige Kay po. Ma'am LB po, thank you po. Salamat.
Nanay, taga-sulat lang po ako, nanay. Taga-sunod lang ako sa utos ni Boss Aldi. Hindi. Ikaw po ang paraan din po papunta kay Congressman Saldi ko po. Salamat. Palaing ka, Nanay LB. Ikaw ang daan. Bibihira pala ito sa studio si Nanay LB. Kadalasan sa labas lang ito. Oo, Pero sa tuwing nakakarating siya sa studio, napapagtanto natin, maganda pala si Ma'am LB sa Ayan, personal. pati si Miss LB napapaiyak na partner. Ayan. Oo. Ay tanong ko lang, Nanay, bago tayo maghiwalay, kumusta yung puno ng pili? Pinutol nyo na ba? Ay, hindi po. Nakatayo pa rin. Opo. Akala ko sinibak nyo na. Pero hindi na po siya pumupunta ng bundok. Okay. Kasi hindi na po makalakad. Hindi na po talaga. Ayun. Pero hindi nyo naman po sinumpa yung puno ng pili. Hindi po. Ayan. So, Okay, so, ayan partner. Isang patunay na naman partner ng agaran at tuloy-tuloy na pagtulong ura mismo ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List at ng programang ito. Ramdam ko partner yung saya, ngiti ni nanay partner, patunayan partner na nagkaroon siya ng pag-asa. Ito ang tabang ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.